Hello mga ka-vlogs. It's Sunday night, Father's Day. Say happy Father's Day. Happy Father's Day. Yeah. What did you get for me? What did you get for me this morning? A card? Okay, don't go there please. You're gonna hurt yourself. Alright. We're gonna go to Tandu. Our favorite Vietnamese restaurant and only one of the two selections. Yan. So, tayo dun. Tayo yung makapag-labas. Umulan ng buong buong day. Ayan gaya ng sinabi ng forecast. Hindi kagaya last week na napakainit. Papunta na rin nata. Ngayon tayo sa winter na naman. Ang bilis Canada weather is very unpredictable. Sometimes you get 4 seasons in one day. Ika nga, di ba? So, yeah. So, we'll see you there. So, yung nagaya at saka malilibre, siyang hinihintay pa. Yan. Dito na kami dalawa ni Roy. Tatlong mag-ina nasa loob pa. So, yun lang, no? Ang mga buhay natin dito sa Canada. Bukas, trabaho sa Canada ulit. Balik tayo sa trabaho sa Canada. So, very repetitive, no? Minsan, just have to find your ways na ma-enjoy nyo ang environment. So, yeah, pag may mga pain ka, parang internal pain, right? Can't really enjoy outside. But, yeah, you should try. Ma-enjoy, right? So, alright, see you there. Ayan mga ka-vlogs, dito tayo sa parking lot. Ang daming tao. Ayan puno yung parking. Ayan sila. Baka may waiting list sa pag-upo. Ayan. So kayo ba mga ka-vlogs, ano ang inyong celebration sa Father's Day at Mother's Day? Dito karamihan labas-labas lang kain. Ayan nga. Tatin ba yan? Ay. Ayan. So tayo ng upuan. Yan mga vlogs, nire-ready na ang upuan natin. Naka-deceive tayo. Daming tao, ha? Naka-deceive tayo. Wala. Walking lang. Yan na. Ito. Dito tayo mga vlogs. Is that ours? Just give me. Yeah. Okay. I have 5, 12, 6, 30. Tayo mga vlog sa taas. First time sa taas. So. Ayan. This is nice. First time here, up here. Ayan. Dito tayo. Ayan, parang liwanag Ako na lang. Ayan mga ka-vlogs, no? Punong-puno ang restaurant ngayon. So, meron tayong tap water. Ito ba yung natapon? Ayan. Tapos meron tayong hot sauce. Hoisin sauce. Ayan. Ayan itong mga to. Say hi. Welcome to the vlog. Hi vlog. Welcome to the guys. Ayan. It's June 18, Sunday night. Tomorrow's a working day. Tomorrow's a school day. It's gray all day. Medyo malamig. Kaya ako'y naka-jacket na naka-sweater. Malapit na ang first day of summer, June 21st. Yan, dapat kasagsagan na ng init. Pero sa weather natin hindi mo maintindihan. Mukhang hindi pa mainit. So, uminit na, kaya maraming lamok nung mga nakaraang mga vlogs ko. Yan. Pagka gray yung weather, no, medyo yung mood mo medyo gray din Parang walang gana. Yun lang.
Vlogs, tapos lang. Ito yung ating mga nakain. Yan o. Yan yung nanlibre o. Yun yung ano niya? That was it? Yeah. Ay, nalibre din He paid for everything. for Father's Day. Yan. You need? Oh, depends on Oh. Yeah. Okay. What do you need? Alright. Paul, happy Father's Day. Happy Father's Day. Sa amin. Okay lang. Yeah. Ito yung pamilya. Say hi to the vlog. Enjoy. Yeah. Bye-bye. Okay. All right. Good night. Can I have some? Thank you. Yan mga vlogs. Nahulog. Pasensya na kayo. Ayan ang ating panahon. Ayan yung araw. Ayan. Hindi na mahulog. Ayan o. Ayan yung ATV o. Ayan. Yo. So ayan mga ka-vlogs. Ito muna. See you later. Ayan sa aking father. Happy Father's Day, happy birthday nung June 17th. Yeah, may have many more birthdays. At sa lahat ng mga father dyan, ano lang, laban lang. Buhay sa Canada. Ayan o. Kailangan lang natin ng chipag, tiyaga at pasensya. Diba? So, dito na muna. Ika nga sa mga fathers na hindi nakakatanggap ng mga physical na gift, no? Ang presence ng family is the present. Yun lang naman di ba? So, my presence is my present. Ika nga ni Esmi. No, punta kami sa restaurant, kumain. Yeah. Susunod ulit.